Your wife is coming to your company. Saad ni Rico. Let's go. Sabi ni Ezekiel at tinapunan muna ng tingin si Altea na ngayon, umiiyak habang nakasalampak sa lupa. You went too far? Saad ni Lizardo na siyang nagmamaneho ngayon ng sasakyan. Kulang pa yan. Napailing na lang si Rico habang si Lizardo napabuntong hininga sa driver's seat. Agad silang dumiretso sa Panto Hotel, ang undercover business ni Ezekiel. It is a five-star hotel at talagang kilala sa bansa. Pagdating nila ng Panto Hotel, hindi pa man sila nakakapasok. Agad silang natigil na makita si Elvis at Dominic. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Rico kay Elvis. Easy, Rico. Hindi mo ba kami na-miss? Kumunot ang noon ni Rico sa kanilang dalawa. Nag-check-in kami, that's why we're here. I'm out of here. Magbubukas pa ako ng kliniko bukas? Saad ni Dominic na tumalikod na para sumakay sa motor niya. Elvis, let's go. Tawag nga kay Elvis. Teka lang Dom, ayaw mo dito? It's our union. Tuwang-tuwa na sabi ni Elvis sa kaibigan. Elvis, ayaw namin ng gulo. Saad ni Lizardo. Why are you so cold to me, Lizardo? Parang di mo ako naging kaibigan ha? What do you want? Tanong naman ni Ezekiel. We are actually your customers, Ezekiel. We meant no harm. Si Dominic ang sumagot. Dati silang magkakaibigan lima pero nagkalimutan dahil sa isang babae. Kahit kailan Ezekiel, hindi ka pa rin nagbabago. Sabi ni Elvis dito at tatalikod na sana siya nang biglang dumating ang isa pang sasakyan ni Ezekiel. At sa sasakyan yon lumabas si Macy. Ezekiel! Nalaki ang mata ni Elvis at Dominic lalo na nang mapamilyaran na siya ang babaeng tinulungan ni Elvis kagabi sa bar. Wife, sabi ni Ezekiel at agad sinilubong si Macy na nagbamadaling tumakbo para mayakap siya. Nag-alala ko sa iyo. Bakit di ka umuwi kanina? Where have you been? Galit ka pa ba sa nangyari? Sunod-sunod na tanong ni Macy. Si Elvis naman agad na napagtanto na ang Ezekiel na tumatawag kay Macy ang dati pala niyang kaibigan na si Ezekiel. Why is he calling her wife? Takang tanong ni Elvis. Di niya kasi alam na kinasal na si Ezekiel. I'm sorry, nabesi kami at di ako nakauwi ka agad. Umuso si Macy. Hindi rin niya mapigilan ng sarili niyang mag-alala para dito. Inawakan niya ang kamay ni Ezekiel na nakahawak na sa peskin niya ngayon. Umiti si Ezekiel sa kanya. Ezekiel smiled. Kunot noong komento ni Dominic hawang nakatingin kay Ezekiel. Nag-alala ka ng gusto? Tumango si Macy. Di niya alam bakit mukhang masaya ang asawa niya. Nagmukha tuloy siyang ewan ngayon. Idinampi ni Ezekiel ang labi niya sa labi ni Macy. I'm sorry, wife. Puno ng lambing na sabi niya. Kanina lang para siyang halimaw na nakikipagtitigan kay Elvis. Ngayon, para na siyang isang maamong tupa sa harapan ni Macy. Am I dreaming? Takang tanong ni Dominic sa sarili niya. Kilala niya si Ezekiel, bata pa sila. Kababata niya ito in fact. Kaya't nagulat siya na makitang umiti ito at kalmado sa harapan ni Macy matapos na ilang halik nila. Saka pa lang napansin ni Macy ang mga tao sa paligid nila. Nakita niya una si Rico na umiti sa kanya. Hi Macy, nakita na tayo sa wedding. Ah oo, oo. ikaw yung best friend ni Zekiel, hindi ba? Tumaas ang sulok ng labi ni Rico at tumango. Tapos tumingin si Macy kay Lizardo. I wasn't there on your wedding day dahil galing akong Berlin. Nice meeting you, Macy Claire. I am Zekiel's best friend too. Gumiti si Macy at nakipagkamay dito. Nice meeting you, Lizardo. Tuwang-tuwa si Macy dahil pakiramdam niya 1% ng buhay ni Ezekiel ang nakilala niya ngayon. Tumingin si Macy sa harapan at nanlaki ang mata niya nang makita si Elvis at Dominic. Oh! Sabi niya at naglakad papalapit kay Elvis. Nagulat si Ezekiel na binlato ng umalis sa tabi niya kaya di niya ito napigilan agad. Hi! Nakita tayo dito. Kumunot ang noon ni Ezekiel. Nagtataka siya ba't kilala ng asawa niya ang mga dati niyang kaibigan? Yeah, what a small world. Oo nga. Natatawang sabi ni Macy at lumingon kay Ezekiel. Ezekiel, come here. Nagulat ng lahat nang makitang naglakad si Ezekiel palapit kay Macy. Ezekiel is hard-headed. Hindi to basta-basta sumusunod kahit kanino. Kinuha ni Macy ang kamay ng asawa niya at pinagsiklop ito sa kanya. Siyang tumulong sa akin sa bar. Kung wala siya, iba kami nangyari ng masama sa akin. Nagkatinginan si Rico at Lizardo sa likod, habang si Dominic naman ay tinitigan ng magiging reaksyon ni Ezekiel. Ah, uh, what's your name nga? I'm sorry I forgot to ask. Tanong ni Macy. Elvis. My name is Elvis. Oh, salamat talaga sa tulong mo, Elvis. Nasa pa naman ang calling card ko, right? Do not hesitate to call me kung may kailangan ka, ha? I'll be glad na makatulong ako sa'yo. Lihim na napangiti si Elvis nung makita ang reaksyon ni Ezekiel. Ang reaksyon na gusto siyang sapakin. Thank you for saving my wife. Malamig na sabi ni Ezekiel sa kanya. You're welcome. Sabi niya at gumiti na nakakaloko. Elvis, let's go. Sigaw ni Dominic dahil nararamdaman niyang may hindi magandang mangyayari kung magtatagal pa sila. Gumisi si Elvis kay Ezekiel. Tila iniinis to at sumunod kay Dominic. Umangkas siya ng motor at saka pinaharurot ni Dominic ang motor niya papalis. You are messing Ezekiel again, sabi ni Dominic. Di ko naman alam na asawa niya ng mabaing yun eh. Plano ko lang mag-check-in sa hotel niya para inisin siya. Pero mukhang nakahanap na ako ng magandang gamitin para galitin siya ng gusto. Will you please stop doing that? I hate him, Dom. At least isang ganti lang, then titigil na ako. Seryosong sabi ni Elvis sa kanya. Di na nagkomento pa si Dominic. Elvis fell in love to a girl before, but he was betrayed. Dahil ng babaeng nagugustuhan niya, pinatos din ni Ezekiel. At ngayon, naisip ni Elvis gamitin si Macy para makaganti siya sa ginawa ni Ezekiel sa kanya years ago. She's indeed a mystery. Who would have thought na asawa pala siya ni Ezekiel? Natatawang sabi ni Elvis sa likuran na hindi pa rin makamove on sa nangyari. Ano palang ginagawa nila dito, Ezekiel? Tanong ni Macy nang makalis ang dalawa. Nag-check-in lang sila ng hotel. Si Rico ang sumagot. Hotel? Takang tanong niya. Tapos nung mapatingin siya sa gilid, nakita niya ang malaking hotel na pagmamayari ni Ezekiel. Wow! Ikaw pala may ari ng Panto Hotel? Di makapaniwan lang tanong ni Macy. Alam niya ang Panto Hotel, pero hindi niya kalain na si Ezekiel ang may ari nun. Yeah, wanted to go inside? Tanong ni Ezekiel. Excited na tumango si Macy. Inawakan ni Ezekiel ang kamay niya para hilahin papasok sa loob. Ngunit biglang nagring ang phone nito. His grandma is calling him. I'll answer this call for a while. Tumango si Macy. Pwedeng mauna na muna ako? Gusto ko magbanyo eh. Yeah, sure. Ezekiel replied. Nagmamadali si Macy na pumasok sa loob ng hotel. Ngunit isa sa nasa reception area na mukha siya. Miss Red! Sigaw nito. Napatigil si Macy at napatingin doon sa tumawag. Hindi niya ito kilala pero nakita niya nakangiti ito sa kanya so she smiled back. Anong ginagawa mo dito? malitang tanong ng kasamahan ng receptionist na tumawag kay Macy. I'm sorry but do I know you? Magalang na tanong ni Macy dito. I'm sorry Miss Red. Ako po si Karina. Ito naman po si Almira. Nagtatrabaho po kami sa factory niyo noon. Napatango si Macy. Pero nagtataka siya bakit parang galit si Almira sa kanya. Ano pong ginagawa niyo dito, Miss Red? Baka napadaan lang yan, Karina. Halata namang di niya afford ang hotel na to eh. Bankrupt na sila, remember? Nalaki ang mata ni Karina sa sinabi ni Almira. Ano ka ba, Almira? Walang kinalaman si Miss Red sa pamilya niya. Di naman siyang nambuli sa atin noon eh. Si Juveline yun at Amelia. Kahit na, Pinahiya tayo ng pamilya niya na para bang pati pagkataon natin, binili nila? Ramdam ni Macy ang matinding galit ni Elmira sa kanya. Marami siyang narinig tungkol sa business nila, na malapit daw sila sa mga empleyado nila. Alam niya kung may nagmamalapit man, hindi sila nang papanya niya, kundi ang stepmother niya at stepsister niya. Elmira! sigaw ni Karina. Alam ni Karina na mabait si Macy dahil ilang beses niya natong nakita, Tahimik lang at magalang sa matatanda, kahit empleyado lang to ng pamilya niya. Alam ni Karina na ibang iba si Macy sa pamilya niya. Ano nangyayari dito? Napatigil si Karina at Elmira nang dumating ang boss na lang si Ezekiel. Di makapagsalita ang dalawa sa takot. Hindi malupit si Ezekiel sa kanila basta't maayos lang ang trabaho nila at malaki rin ang sahod nila bilang receptionist. Ayaw nilang masisante. Wife, may problema ba? Nalaki ang mata ni Almira. Nang marinig si Ezekiel, tinawag na wife si Macy. Para siyang namutla bigla at nakita ni Macy ang kaba sa mukha nito. Bumaling siya kay Ezekiel at sinabing, Wala, dati pala silang empleyado ni Papa. Nakilala nila ako at binati. Nagulat si Almira na pinili siyang takpa ni Macy. Kilala niyo ang asawa ko? Naroon ng kagalakan sa boses ni Ezekiel. Ah, uh, opo sir, kilala po namin si Miss Red. Sino naman pong di makakakilala sa kanya eh, sobrang ganda po niya at sobrang bait din. Ngumiti si Ezekiel. Well, what can I say? I married the best, right? Natawa si Karina habang si Elmira hindi makasabay sa tindi ng kabang nararamdaman. Opo sir, perfect po kay ni Miss Red. Maraming nagulat sa nakarinig sa sinabi ni Ezekiel. Di nila inaasahan ang boss nila ay may asawa na. Halos lahat pa naman ng staffs may crush kay Ezekiel. Na makita nila si Macy, bigla silang nahiya at tinanggap na wala na silang pag-asa sa boss nila. Walang makakapantay sa kagandahan ni Macy Claire. Kaya kahit hindi siya gusto noon ni Lorenzo dahil sa ugali niyang boring, tinanggap pa rin siya nito. She's a trophy girlfriend na pwedeng ipagyabang sa mga kakilala and now, it was Ezekiel who won the trophy. Siya ang pinakasalan ni Macy kaya siya ang nagmamayari ngayon kay Macy. Asawa siya ni Sir. Grabe ang ganda ah. Wala pa ako nakitang babaeng kasing ganda niya. Kung sa bagay, guwapa naman si Sir Ezekiel. Nakakaingit. Mas nanang wala na tayong chance niyan kay Sir kasi may asawa na pala siya. Ilan lang yan. Sa mga narinig ni na Karina at Almira, matapos pumasok na na Ezekiel at Macy sa elevator. Elmira naman, bakit mo ginaganon si Miss Red? Tingnan mo, malapit ka ng mapahamak. Bakit ba kamping-kampi ka pa sa kanya? Kasi mabait naman talaga si Miss Red, Almira. Mukha lang siyang mataray pero sobrang bait niya. Hindi siya matapobre kaya ng pamilya niya. Di na nakapagsalita si Almira nang dumugin sila na ibang staffs. Kilala niyo ba ang asawa ni Sir Ezekiel? Karina? Oo, anak yun ng amo na pinagtatrabahuhan namin dati. Ikling sagot ni Karina sa kanila. Samantala habang nasa loob ng elevator, agad nagsalita si Ezekiel nang mapansin ang pananahimik ni Macy sa tabi niya. That girl bullies you so bakit ka nagsinungaling para takpan siya? She's a victim of my family's mistreatment. Napahiya sila na ng todo kaya hindi ko sila masisisi kung may galit man sila sa akin. Napabuntong hininga si Ezekiel. We should change our last name. Hindi ka na dapat Elman. Isa ka na dapat Pantoha ngayon. I don't want them to label you as Miss Red, anak ni Melvin Elman. Tumingin si Macy sa kanya. Kahit ng bigat na nangyari kanina, nagawa pa rin niyang umiti ngayon. Ano na dapat ang tawag sa akin? She asked. Macy Claire Pantoha, asawa ni Ezekiel the Great. Malakas na natawa si Macy nang marinig ang The Great sa pangalan ni Ezekiel. Kung ano-anong kalokohan ang naiisip mo, Ezekiel? Sabi niya at natawang muli. And it was scenery for Ezekiel. Sobrang ganda sa paningin niya na ang asawa niya ay tumawa ng ganon kalakas dahil lang sa kalokohan niya. Nakagat niya ang pangibabang labi niya at hinawakan ang mukha ni Macy. Natigilan tuloy si Macy at nagtatakang tumingin sa kanya. Bakit? Tanong nito. Dinampi ni Ezekiel ang labi niya sa labi ni Macy. Ayoko nang ibalik ka sa pamilya mo. You'll stay with me forever, right? Naroon ang pangamba sa boses niya. There are thousands of reasons para iwan siya ni Macy. At natatakot siyang malaman ni Macy ang lahat. Ngumiti si Macy sa kanya at tumango. Yeah, I'll stay with you forever. Bye, wife. Malapad ang ngiti ni Macy matapos siyang ihatid ng asawa niya papunta sa sasakyan. Papasok na siya ng trabaho ngayon at ayos na ang pakiramdam niya. Kung sakaling mang makita niya sa si Joel at Althea, hindi na siya sasabog sa galit. Malaki ang epekto ng Ezekiel sa kanya at pakiramdam ni Macy. Nagiging dependent na siya rito emotionally. As long as hindi niya ako iiwan, ayos lang naman siguro. Sabi ni Macy sa sarili niya. Pagdating niya ng C-Corp, sinalubong siya ng mga co-workers niya na nag-aalala sa kanya. Ayos ka lang ba, Macy? Grabe ang sama ni Altea, Mga komento ng kasamahan niya. She smiled. She did not expect she'll get this kind of concerns. Ayos nang ako. Salamat everyone. Saan niya? Macy! Napatingin si Macy kay Pamela na umiiyak na makita siya. Tumakbo si Pamela palapit sa kanya at niyakap siya. Macy, ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Umiling siya at ngumiti. Thank you, Pam, pero walang masakit sa akin. Ayos na ako. Salamat sa pag-aalala niyong lahat. Kahit ayos na siya sa mata ng mga kasamahan niya, hindi pa rin siya ayos. Pumesto na sila sa table nila at di maiwasan ni Macy na tingnan ang pwesto ni Joel at Althea at nagulat siya nang hindi niya tumakita sa mga pesto nito. Nasaan sila? Takang tanong niya. Baka na guilty, sagot ni Pamela. Kaya't silang dalawang absent ngayon. Kumunot ang noon ni Macy. Si Joel paniniwalaan pa niyang na guilty nga, but Althea, no. Di siya naniniwalang kayong makaramdam nun si Althea. Nagsimula na silang magtrabaho nang bigla, dumating si Darius. Humintuto sa harapan ni Macy at may nilagay ni Energy Milk sa table nito. It will help to relieve stress and anxiety. How are you? Good morning, sir. Bati ng lahat kahit naunahan na sila ng gulat sa biglang ginawa nito. Good morning. Strictong bati pabalik ni Darius sa lahat. Ah, uh, Thank you, sir. Ayos lang po ako. Nahihiyang sabi ni Macy. Tumangol lang si Darius, pumasok sa office niya. Si Pamela naman katabi niya sa table ay tumikhim at pasimpleng lumapit sa kanya. Ang sweet naman ni sir. Makahulog ang sabi nito. Ano ka ba Pam? Mabait lang ang tao at lang yun sa nangyari sa akin kahapon. Kagaya ng pag-aalala niyo sa akin lahat kanina. Sabi niya. Nagkatingin na nalang ang mga kasamahan niya. Di na nagkomento pa pansin naman nilang may gusto si Darius kay Macy. Nang busy na silang lahat, nagulat sila nang namabas ulit si Darius sa office niya. Sino nakakaalam dito kung nasan si Joel? Napahinto ang lahat at napatingin dito. Bakit sir? Tanong ng isa sa kasamahan nila. His mother called me. Hindi para raw umuwi ang anak niya mula kahapon. Nanlaki ang mata ng lahat. He's missing? Di ba umalis siya kahapon pagkatapos umalis ni Macy? Sabi pa nung ka-table ni Joel. Umalis si Joel kahapon? Gulat na tanong ni Macy kay Pamela. Oo, nagkakagulo kahapon dito pag alis mo. Inaway ko si Althea tapos si Joel. Umalis. Natakot siguro at nahiya sa ginawa niya. Napasingap si Macy dahil wala siyang kaide-idea. Baka sir eh, umalis lang para magpahangin. Natakot siguro sa ginawa niya. Saad naman nung ka-table ni Althea. Oo nga. Kahit siguro ako eh, mahihiya. Pasalamat siya at walang ebidensya si Macy dahil baka ipakulong na silang dalawa ni Altea sa bat ni Pamela. Haba nag sila, nagulat sila nang marinig ang boses ni Altea na sumisigaw. Macy! Sigaw nito kaya't lahat ay gulat at napatingin na sa kanya. Nalalaki ang mata ni Macy nang makita ang ayos ni Altea. Madumi ang pants, mugto ang mata, magulo ang buhok. Nagtataka siya bakit gantong itsura ni Althea. "'Macy, sorry." Umiiyak na sabi ni Althea at agad na lumuhod sa harapan niya. "'Sorry, please. Tell your husband hindi niya mauulit." Kumunot ang noon ni Darius habang silang lahat nagulat, lalo na si Macy. Di niya alam kung anong pinagsasabi ni Althea. "'Your husband, your husband pinasasante niyang papa ko sa trabaho." pinademote yung mga kuya ko sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila. From office work, naging driver na lang silang bigla at ako, pinalis niya ako sa inuupahan ko. Sabi ni Althea, habang ang lahat napatakip sa bibig nila. Tell your husband please. Ibalik niya na sa dati ang lahat. Hindi na kita guguluhin pa. Just tell him. Ibalik niya ang trabaho ng mga kuya ko at ng papa ko. Hinawakan ni Althea ang kamay niya pero binawi yon ni Macy. Ang banta ng asawa niya, papatay niya ang dalawa. Hindi niya alam kung kaya ba talagang pumatay ni Ezekiel ng tao but still, nakaramdam siya ng kilabot nun. And hearing what Althea said to her, doon niya napagtanto na ibang parusa ang ginawa ni Ezekiel. He did this for me, so why would I feel sad for her? Tanong ni Macy sa sarili niya. Na makita ni Althea na parang walang balak si Macy ng tulungan siya, nilukob ng galit ang puso niya. Tumayo siya sa pagkakalahod at Galit na tinapunan si Macy ng tingin. Wala kang balak tulungan ako. Maririnig sa boses niya ang matinding galit. My husband doesn't have the power to demote your brothers unless may ebidensya siyang nagkasala ang mga to. Lalo nang hindi siya basta-basta nakakapagsisante ng na empleyado unless may nilabag ang ama mo. Ngayon narinig ng lahat ang sinabi ni Macy, alam na nila na ang misteryosong asawa nito hindi basta-bastang tao. You wench, this is all your fault. Di nakareact si Macy nang bigla. Dumapo ang kamay ni Althea sa pisngi niya. Macy! Agad siyang niyakap ni Pamela pero huli na dahil nasampal na siya at si Althea na ilayo na sa kanila na ibang mga kasamahan nila. How can you do this to me and my family? Your husband is a monster. He's a monster! Nalaki ang mata ni Macy sa sinabi ni Althea pero wala siyang magawa lalo nang makita niya ito. Nasa sahig na kasalampak at umiiyak. Kahit pa siya ang ginawa ng masama, alam ni Macy na ang ginawa ni Ezekiel kay Alteya ay sobra. Si Alteya lang nagkasala sa kanya, pero dinamay nito pati pamilya niya. Feeling confused and devastated, umuwi si Macy sa bahay nila nung hapong yun. Pansin niyang iba sa mga katrabaho niya, hindi na tumitingin sa kanya. Alam na niya agad na natatakot ang mga to sa asawa niya. Althea projected to their mind that Ezekiel is a monster, kaya hindi niya masisisi ang iba na ilapit na ito sa kanya. Pag uwi niya ng bahay, wala pang asawa niya, so she asked Shane kung nasa trabaho pa ba ito and Shane said yes. Matapos maligot kumain, siya na si Macy sa kwarto niya at nahiga sa kama. Iniisip niya yung mga anak ni Althea kanina, pati na ang sinabi nito. Alam niyang mayaman si Ezekiel, pero di niya alam kung sang sukat ng yaman nito at lawak ng impluensya ang hawak niya. Paano niya nagawang ipasasanti ang amani ni Althea? Paano niya nagawang ipademote ang dalawang kapatid nito? Kaibigan ba niya ang mga boss nila para magawa niyang lahat ng yon Tanong niya. Bumalik na naman ang takot sa sarili niya. Pakiramdam niya sa likod ng malambing na si Ezekiel. May katauhan tong pilit na itinatago sa kanya. Pumikit siya at natulog muna sandali. Nagising lang siya nang biglang magring ang phone niya. Tumayo siya para tingnan to at nakita niya ang tumatawag ay si Pamela. Tumingan siya sa orasan at nakita niyang alas 11 na ng gabi. Napansin na niyang wala pa si Ezekiel. Sinagot niya ang tawag, binuksan ang bintana ng kwarto niya. Macy, nagising ba kita? Tanong ni Pamela. Ayos lang, napatawag ka. Iniwa ba nabasa ang GC? Hindi, bakit? Anong meron? Eh kasi Macy, si Joel, natagpo ang patay malapit sa bahay nila. Napasinghap si Macy. Hindi niya alam ano ang sasabihin. Biglang pumasok ang malamig na hangin sa binata, kaya't nagdindigan lahat na balikibo niya. Hindi sa pinagdurudahan ko ang asawa mo, Macy, pero kasi suspecha ibang mga kasamahan natin, e baka asawa mo man nagpatumba kay Joel? Malaking epekto ang ginawa ni Althea kaninang umaga. Napaupo si Macy sa gulat. Hindi niya alam ko anong iisipin sa hindi malamang dahilan lumakas ang tubok ng puso niya. Macy? Pinatay na niya ang tawag. Si Ezekiel ba ang pumatay? Siya ba? Yan ang mga salitang nagpabalik-balik sa isipan ni Macy. Sakto naman bumukas ang pinto ng master's bedroom at pumasok doon si Ezekiel. Napatigil si Macy at napatitig sa mukha ng asawa niya. Wife, gulat na sabi ni Ezekiel. Dahil hindi niya akalaing gising pa ito, Napatingin si Macy sa suot nitong damit. Ang kulay puting damit na suot nito nagkaroon ng mantsa. Mantsa ng dugo at na makita ni Ezekiel kung saan siya nakatingin, agad niyang hinubad ang damit na suot niya. Bakit kising ka pa? Bakit may mantsa ng dugo ang damit na suot mo? San ka galing? Napatigal si Ezekiel at bumaling sa kanya. This is not blood. This is just an ink. You can smell it if you want. Nung makita ni Macy na mukhang seryoso sa si Ezekiel, di na siya nag-abalang lumapit pa para tingnan ng mabuti ang mantsa sa damit nito. Lumapit si Ezekiel sa kanya at umabo sila sa kama. Hinalikan siya nito sa pisngi. Bakit kasing ka pa? Pamela just called. Patay na raw si Joel. Tumingin si Macy kay Ezekiel. Hinihintay ang magiging reaksyon niya. And? Takang tanong ni Ezekiel sa kanya na makita na tila hinihintay ni Macy ang sasabihin niya. Si Altea, pumunta siya ng kumpanya kanina. Sinabi niyang ginawa mo sa pamilya niya, why did you do that? Ezekiel expected that already. Natatanungin siya ni Macy sa bagay na to. Her father was a whistleblower sa so dati nitong pinagtatrabahuhan. He should have reflected to his past actions, pero hindi. Nakitaan siya na ebidensya ng ebidensya na nakikipagsabwatan siya sa isang organization para ipahamak ang kumpanya na pinagtatrabahuhan niya ngayon. Good thing, Family business ni Rico ang pinagtatrabuhuhan niya. So I just help my friend a bit. Nanlaki ang mata ni Macy sa narinig at napaawang ang labi. Her brothers. They're working at the manufacturing company that I own. Indeed, her brothers are good and competent, but they are thieves. Pasimple silang nagnanakaw na sa ng kumpanya. So bakit di kong gagawin sa kanila? Mas nalang nagulat si Macy. Buong akala niya hotel lang ang meron sa si Ezekiel. Di niya akalain na may iba pa pa tong pinatayong negosyo maliban sa services company. But of course, hindi maungkat lahat ng to kung di kanya ginawa ng masama. Hindi ko papaimbestigahan ang pamilya niya kung di kanya ginalaw. Hindi alam ni Macy kung bakit pero bigla siyang kinabahan. Ngayon niya napagtantong hindi niya nga kilala ang napangasawa niya. Who are you? Yon ang gustong itanong ni Macy kay Ezekiel ngayon. How about Joel? Kinakabahang tanong ni Macy. Kumunot ang noon ni Ezekiel. Ikaw ba ang gumawa nun sa kanya? Kinakabahang tanong nito. Are you saying ako ang pumatay sa kanya? Mamamatay tao ba tingin mo sa akin? Disappointed ang boses ni Ezekiel. Kita sa mga mata niyang nasasaktan siya sa mga ipinapakita ni Macy sa kanya. Hindi ko alam nung iisipin ko, Ezekiel. Namatay si Joel, sino namang gagawa nun sa kanya? Nabigla si Ezekiel at napailing. Maybe I assumed na asawa ng tingin mo akin. but right now, you proved me wrong. Tumayo siya at umalis ng kwarto nila. Napaupo si Maisie at napahila siya sa mukha niya. Litong-lito na ang isipan niya. Parang binibiyak ang ulo niya kakaisip kung sino ba naman ang salarin sa lahat ng to. She messed up. She knew she messed up. Pero anong dapat niyang isipin? Nagbanta sa si Ezekiel na papatay niya sa Joel at Althea. Imposible namang gumanti ka kay Althea pero kay Joel hindi. Mahinang bulong niya. Kinabukasan maaga siyang nagising. Hindi niya nakita si Ezekiel sa buong kwarto. Di na rin siya nag pa na mag-almosal. Pumasok na siya ng trabaho pero pagtapak na lang niya sa loob. Maraming pares ng mata ang lumingon sa kanya. Sa bawat matang yon, naroon ng pangusga at mga paratang na hindi na isatinig ng mga labi. Buong araw walang pumapansin kay Macy. Ilang beses na niyang sinubukan na makipag-usap sa ibang kasamahan niya sa office pero lumalayo ang mga ito sa kanya. Macy, tawag ni Pamela na tangi lang kumakausap sa kanya. Ayaan mo na sila, lilipas din yan, sabi nito. Nagbaba ng tingin si Macy, hindi niya alam ng gagawin. Di na sana bago sa kanya ang tratong gaya nito. Halos layuan din siya ng lahat noon dahil mas silang pamilya at mga matapobre buhat sa pamamahiya ng stepmom niya sa mga empleyado nila. Kaya ginawa niyang lahat para makalayo sa mga to. Now, she found her peace sa C-Corp. Hindi naman siya akalaing ay mauulit pala ang nangyari noon. Nilalayuan na naman siya ng mga tao dahil sa asawa niya. Tara Macy, lunch tayo, sabi ni Pamela. Tumango si Macy at naglalakad na sila pa alis. Pero habang naglalakad, ramdam niya sa likuran niya. Tinitingnan siya ng mga kasamahan nila. Nang mawala siya, doon na tuluyang nagbulungan ng mga empleyado. Sa tingin niyo ba, asawa ni Macy ang may gawanan kay Joel? Oo kasi nga, di ba? May ginawa sa si Joel na masama kay Macy? Kaya kahapon, narinig niyo si Althea. Narinig niyo kung anong ginawa ng asawa ni Macy sa pamilya niya. Hindi ba ang sama? Si Althea lang may ginawang kasalanan pero dinamay pati pamilya niya. Nakakatakot namang lumapit kay Macy. Baka mamaya, ma-offend mo lang siya eh, patayin ka na ng asawa niya. Oo nga, mukhang totoong sinabi ni Althea, halimaw ang asawa ni Macy. Sino bang asawa ni Macy? Bakit sobrang yapad? Hindi kaya isang leader ng sindikatong ang asawa niya? Iilan lamang yan sa naririnig ni Darius nang buksan niya ang pinto ng opisina niya. Napabuntong hininga siya. Lalabas na sana siya para bumili ng kape. Hindi na lamang niya itinuloy. Marami ang nawindang tungkol doon sa pagkamatay ni Joel. Sa kantin kung nasan si Macy at Pamela. Inaalo ni Pamela ang kaibigan dahil kahit hindi ito magsabi, alam niya malungkot ito. Huwag mo na silang pansinin, Macy. Naniniwala naman ako sa pinaniniwalaan mo eh. Nag-angat ng tingin si Macy sa kanya at nagulat. Ha? Sabi ko naniniwala ako sa'yo. Kaya kung sabihin mong hindi ang asawang may gawa nun, then maniniwala ako kasi mahal kita at kaibigan kita. Bumalik sa isipan ni Macy ang nangyari kagabi. Naalala niya ng mukha ni Ezekiel na nasaktan dahil sa sinabi niya. Bigla siyang nakonsensya, parang may nagring sa utak niya. Matapos sabihin ni Pamela na naniniwala to sa kanya kasi kaibigan siya nito. Para siyang nahiya na hindi siya ganon sa asawa niya na inakusahan niya sa si Ezekiel. Nakagat niya ang pangibabang labi niya at doon na siya naloha. Is he mad at me? Ayaw na ba niya sa akin dahil sa ginawa ko? Tanong ni Macy sa sarili niya. Kaya bago sila lumabas sa table nila, nilabas ni Macy ang phone niya to text Ezekiel. Macy, Ezekiel, let's talk later, please? Matapos yung isend iyon, niyay na siya ni Pamela na pumasok na sila sa loob. Natigil naman ang chismisa nang makita nila si Macy. Sa sobrang tahimik na na si Pamela at naiirita na rin siya. Nako naman tong mga marites. Bigla na lang talagang tatahimik pag dumarating ang pinag-uusapan. Saan niya? In fairness ha, hindi halata. Puno ng sarkasmo na sabi niya. Parang nahiyang iba at nagbambadali silang bumalik sa pwesto nila. Di nila masagot si Pamela dahil alam nila hindi ito umatras sa gulo. Pagdating ng hapon, nagsiuwian ang lahat. Nagmamadali pa sila dahil ayaw nilang makasabay si Macy. Paglabas ni Macy at Pamela ng C-Corp, nagulat si Macy nang makita niya si Elvis. What are you doing here? Tanong ni Elvis, kahit ang totoo, si Macy naman talaga ang sodyanya. Dito ko nagtatrabaho, saad ni Macy? Si Pamela naman ay palihim siyang siniko. Sino ba naman ang poging yan? Bulong nito. Siya si Elvis, Pam. Siya ang nakakita sa akin doon sa bar. He was the one who helped me. Nanlaki ang mata ni Pamela at agad na nakipagkamay kay Elvis. Nice meeting you. Thank you for what you've done to my bestie. Kung hindi dahil sa'yo, baka napahamak na siya ng bruhang Altea na yon. Shit! Ang bango! At ang lambot pa ng kamay. Side comment ni Pamela sa isipan niya habang nakikipagkamay ngayon kay Elvis. Oh, walang anuman. So ikaw pala ang real best friend niya. Yup, One and only. Nakangiting sabi ni Pamela. Umatras siya matapos na makipagkamay kay Elvis. Ano palang ginagawa mo dito? Tanong ni Macy. Ah, uh, wala. Napadaan lang ako. Nagaanap kasi ako ng mga binibentang lupa. Anyway, out mo na? Um, oo eh. Um, available pa ba yung offer mo? Kumunot ang noon ni Macy iniisip. Anong ibig sabihin nito? Yung calling card? Ah, uh, yes. Bakit may kailangan ka ba? Pwede mo ba akong samahan sandali? Like for dinner? Natigilan si Macy dahil plinano niya na mag-usap sila ni Ezekiel mamayang gabi, pero hindi naman niya kayang hindian ang taong tumulong sa kanya. Sige, sure. Sabi niya at bumaling kay Pamela. Magdi-dinner lang kami, Pam, sabi niya. Wait, sabi ni Pamela. Kinuha niya ang phone niya at pinitsuran ang plate number ng motor ni Elvis at pagkatapos, pinitsuran niya ang mismong mukha ni Elvis. She? ang gwapo talaga. Sabi na naman niya sa isipan niya. Sorry, pero need ko lang tong gawin. Baka kasi mamaya eh mapahamak si Macy. At least alam ng polis kung sinong imbestigahan nila. Tumaas ang sulok ng labi ni Elvis sa sinabi ni Pamela. Bye, Macy. Nagbeso pa si Pamela sa kaibigan at tumalikod na para umalis. Tara na, sabi ni Macy. Tumango si Elvis, kinuha ang spare helmet niya para isuot kay Macy. Habang busy ang dalawa, may ilang empleyadong nakakita sa kanila. Ang gwapo pala ng asawa ni Macy. Komento nila habang nakatitig sa perpektong buka ni Elvis. Inakala na lang si Elvis ang asawa ni Macy. Nang makaalis ang dalawa para pumunta ng restaurant, Tumating naman ng balitang magkasama sila kay Ezekiel. Nagsasanyasa na si Rico at Desardo dahil hindi nila malapitan si Ezekiel. Kilala nilang nangungugat na ang kamay nito habang nakahawak sa cellphone kung saan may larawan si Macy na sinosotan ni Elvis ng helmet. You said mag-usap tayo and yet you date him instead of going home to fix our conflict? Aniya ano at sobrang gigil niya. Nag-crack ang tempered glass na phone na hawak niya. Sino nga kaya ang taong pumatay kay Joel? At ano ang gagawin ni Ezekiel ngayong nakitang kasama ni Macy si Elvis? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.